up sa inyo mga guys? At nandito ulit ako si Tan San para sa panibagong video na naman. At kung bago ka pa lang sa channel ko is please like, comment, and subscribe ka na. So, pinutin mo na rin yung notification bell dyan para updated ka sa mga i-upload kong mga videos. At as usual, late na naman ako ng upload. Almost 2 months akong hindi nakapag-upload at pasensya na guys kasi kulang talaga ako sa equipment kaya hindi ako nakakapag-upload. Speaking of equipment, mga guys, ditong May 9 guys is nag-order ako sa Lazada. At ngayon is, ano na ba ngayon? May 12 na dumating yung package natin galing sa Lazada. Ito siya. Ayos ka. Mababasag pa. So, ayan guys, ito yung package na in-order natin sa Lazada. Ayan guys, makikita nyo guys. Alam nyo guys, ang trivia lang, ang backstory lang. Ngayon lang ako nakapag-order sa online, shop, online store. At hindi ko alam kung ano yung kalakaran doon. Kaya para akong tangang nag-aantay, nakala ko, para akong tangang nag-aantay, kala ko ngayon, o sa bukas, o lagi-laging darating yung, kaya para akong tangang nakatudungo sa pintuan ng bahay. What? What the Ayun, so ayun nga guys, ngayon is susubukan natin buksan. Bubuksan natin itong pinadalang package. Yung in-order ko na package. So, ayun, paggunting. Yung kutsilyo na lang. So, ayan guys, nakalimutan ko magdala ng kutsilyo. Hala! So, ayan guys, meron tayong kutsilyo dito. At hindi advisable na hawakan ng mga bata yung kutsilyo. Sila, laging mag-ingat. Paano to? So, ayan guys, ngayon na ako magbubukas ng package. So, hindi natin alam kung paano ito buksan. So, kanya-kanya na lang. Di, ako na. I can do this on my own. Tarak mo sa dyan mo. Ayun na. Baka iba na. Tapos hindi ba nabutas mo? Iba na butas ka na. Natin. Tanggalin muna natin itong Ano yung button yan, diba? Silver button. silver button. Speaking of silver button, kailangan natin ma-reach yung 1K, 100K para makapag-silver button tayo. I-attract natin. Magkano bilhin mo dito? I-attract natin susunod. Magkano bilhin mo dito? Magkano muna? I-attract nga natin silver button na itong bubuksan natin susunod. Hindi na package na in-order natin. So, ayan guys, makikita nyo, ito siya. Condensed microphone. Condensado. So, ayan guys, titingnan natin kung ano yung mga laman. Since hindi nyo makikita kasi nakaano yung camera. So, papakita ko na lang sa inyo. Bubuksan ko na lang. Tapos, sabay-sabay natin tingnan. Kasi hindi ko rin alam to. First time ko lang talaga mag-order sa Lazada. Sa lahat ng online store, online shop. First time ko lang mag-order. At, okay guys, baliktad yung pagkakaano natin. So, mali tayo ng ginawa. Dito, ito pala siya. Mali tayo. Baliktar na natin. Ayan. So, okay guys, makikita nyo siya. Wait lang. Ano yun? Papakita natin guys. Ayan. Ayan siya ngayon guys. Okay, maganda yung packaging niya. And speaking of packaging, maganda siya. Maganda yung package. Maganda yung amoy bago. Amoy goma. Amoy interior. So, ayan guys. Makikita nyo yung ano ba tawag? Parang kasi siyang lahi na. Ito yung pang tanggalin natin sa tanggalin natin sa plastic. Kasi gagamitin naman natin to. Gagawa ko ng plastic. So, ayan guys, Ayan, ba't nanonood kayo di? Napakingita. Reklamo ka? Kung makikita nyo guys, ito yung niya, yung panghataw to eh. Katay na, hataw ka. Malambot siya, wait lang, malambot siya guys, Ang lambot niya, sobra. Ako makin. Medyo makapal. Hindi ko lang alam kung paano. Dude! What the fuck? Pang ano Sa to ano eh? to Sa eh? isda. Sa isda. Hindi, pang to? Yung pang ganon, tennis. Tennis. Pang tennis to eh. So ngayon guys, meron naman tayong, dito naman is may microphone. Tawag dito is condenser. Condenser Condensada. microphone. Meron tayong ganito, meron tayong wire para dun sa ano ba yan? Nag-ano na itong mga So ayun guys, meron tayong wire dito, meron tayong sound, meron tayong sound card. Sound card tawag dito eh, hindi ko lang alam kung ba. So tama, meron Hello tayong ma. Musta ka ma?
Meron tayong sound card dito. Headphone ba to? Di, ano yan? Kaya mo, di nasira yung laptop Tapos, eh. ayun, guys, ilalagay na. Sarap mo gusto. Ano ba? Sisirain nyo kagad unang ano pa lang eh. Parang, Hi guys! Welcome to my vlog! Hi! so, ayan guys, doon, wala na. Ilalagay natin to dito muna. Ito yung parang mismo ano Parang rin. condom. Ay, Para siyang ano. ano nasa isip mo? Vibrator! So, ayan guys. Ano ba? Vlog ko to. Wag ka muna. So, Bangag ayan. ka? So, ayan, nila? lalagay muna natin siya dito. At, meron tayong, hindi ko alam kung ano mga tawag dito eh. Jacket. Jacket ba ito? Hindi. Ito. T-shirt. Di. Kampas ko lang to sa'yo eh. Wait lang. Ito, alam ko ito ilalagay ito dito eh. Malamang, Tama ba? Hindi ko alam kung tama. parang Hindi. masisira mo lang yan. Wow! Pasok, pasok. Pasok na pasok. Sira. Ay, ano mo yan? Papaluwagan mo to eh. Ignorante! Wala, nawawala na yung ilaw. Ayun yung ilaw. Ignorante tayo, guys. Papaluwagan mo to parang pagluwag ko sa akin. Ay, Ano ba yan? Ano bang tawag dyan? Huwag kang, mamaya na to. I-google na lang natin to. may Bubo crumbs. dito eh. May So, ayan, lalagay natin ito Oo. dito. Babasahin natin tong instruction, yung manual mamaya. Ang galing. Tapos, meron tayo ditong parang pinaka-pole yung mic. Ito, guys. Yan lang nakakita niya. Mataas yan, mataas. Oh, Pag mababa yun, papalo ko sa'yo yan. pole. Pag sinabi bang pole, mataas. Ito yung parang Ang ano. baba naman yan. Yan Kasi lagi. may dito, Sakit. spike. O kaya ipapatong lang siya. Ayusin mo na, bilis. Huwag ka na mag-vlog. Ng mic, Hey! Hey! patungan. Hey! Uy! Ano tayo dito? Patungan ng mic. Ito, ilalagay natin siya yung mic, ilalagay natin. Ewan ko kung tama pinagagawa ko, siguro google ko na lang. I-YouTube ko na lang para to ano eh. Grabe yun yun, oh, DJ. Tapos ito naman, Jacket. hindi parang ano to. Jacket naman Eh, yan. paano yung tawag dito? Wire yan, ha? YouTube natin to guys, Paano ko kung sa paano ulo, pagkalain, kung paano gamitin tong mga pinagbibili natin. Alam ko ano gagawin ko. Charger yan. Gugulo nyo. So ayan, meron tayo dito mga cable. Guys, yung makikita nyo, ayan, cable. Tapos ito pa, ayan. Mga cable yan guys, ano. So, maganda naman siya guys, no? Maganda siya. Yung presyo niya is, nung nabili ko siya, yung presyo niya is, plus mo yung, kung ipa-plus mo yung, 711 kasi siya. Is ipa-plus mo yung shipping fee is around 766 siya. Kasi nabili ko siya, ganun yung presyo kasi nabili ko siya, hindi siya sale. Pero siguro kung magkakaroon ng sale, siguro mas bababa yung presyo niya. At Mahal mas to sa ano eh, affordable sa sa ano inyo. talaga. Pero para sa akin, sulit naman. Maganda yung packaging, ayos yung mga ano. Hindi ko lang alam kung magiging talagang sulit siya kapag ginamit natin. Kasi hindi ko pa alam kung paano to gamitin. So, subukan lang natin gamitin to mamaya at google natin o YouTube natin yung ano, yung mga ang tawag dito? Itong mga bagay na to. And, so yan nga guys, ano? Nawala na yung mga nawala na yung mga nakikichismis sa ano natin. So, guys, wala na akong ibang ano. Yang ganyan. O, di ba? So, ganyan na. Itang, ingatan natin baka malaglag. So, ayan. Yan silang lahat. At, siguro may papakita ko sa inyo kung paano ko siya i-decipher. Ano tawag doon? I-assemble at ilalagay siya sa ano. O siguro hindi. O siguro makikita nyo na lang kung ano yung magiging resulta niya in the next video. So, ayun guys, na may What? So, ayun guys, na may nagustuhan nyo yung vlog ko at na sa unboxing vlog na to at sana mag-subscribe kayo. Di ako masamang tao, sana mag-subscribe kayo. If you like this video, don't forget to comment, subscribe, like, comment, and subscribe sa pinagagawa ko. So, sorry nga ulit sa palagian kong pag-late upload. Pero maraming salamat sa panonood. So, see you in the next vlog. Bye-bye! Uy, bye-bye ka. Bye-bye! Bye-bye, papaputok muna ako.
value.